Hello mga kaangas, nagbabalik po tayo mga kaangas, ang angas ng bugo. Tuloy na yung laban natin bukas mga kaangas. Handang-handa na ako sa laban bukas. May isa lang akong hinging pabor kang coach Edito Villamor na sana papayag siya bukas na pagkatapos na kung kalabanin si Predax. Gusto ko rin makalaban to si Boy Tukog bukas. Kasi gigil ako sa kanya eh. Yabang kasi. Sabi niya, ano daw, basic lang daw sa kanya yung itong katawan nito. Baliwala lang sa kanya. Mabilis. Walang-wala lang daw sa kanya to. Kaya gusto kong kalabanin si Boy Tukog bukas. Sana coach Edito papayag ka bukas pagkatapos naming maglaban ni Predax. Pahinga muna ako. Pwede siguro ato ko sa last na laban kung papayag ka kalabanin ko si Boy Tukog bukas. Kasi hambog kasi yung tao na to. Gigil na gigil talaga ako. Sa totoo lang mga kaangas, hindi ako hambog na tao at hindi rin ako mayabang na tao. Galit lang ako sa klaseng tao na ganito eh. Akala niya kung sino siyang marunong na magboxing, kung sino yung magaling siyang magboxing. Sasabihin ko sa iyo Boy Tukog, Boy Tukog, wala akong experience sa boxing. Bukas lang ako maka-experience ng boxing. Kung may experience ka na sa boxing, ako wala pa, pero kalabanin kita bukas. Kung papayag ka at si Coach Edito, kung papayag siya bukas na kakalabanin kita. Pinainit mo ulo ko Boy Tukog kasi alam mo sobrang yabang mo kasi. Kala mo kung sinong magaling ka na. Ayan mga kaangas, yun lang ang pinaabot ko sa kanila ni Coach Edito na sana papayag siya at yung mayabang na Boy Tukog na yan. Maganda ka bukas Boy Tukog. Lalaban tayo bukas. Kalabanin kita. Kasi sobrang yabang mo. Sabi mo, basic lang ako para sa'yo. Wala lang yan yung malaki na katawan, bato-bato na katawan. Kung kumpara sa mabilis, abte yung mata, tingnan natin yung bilis at lakas mo bukas kung papayag ka. Kung kakasa ka. Kung totoong matapang ka, Boy Tukog. Yan lang. Maraming salamat at sana suportahan niyo ako sa aking laban bukas mga kaangas. See you mga idol. Idol Predax. See you bukas. Yan lang. Maraming salamat. Ilabas ko yung galit ko kasi tapang tong